sa dami ng sakit na nararanasan ng mga tao ngayon, dumarami rin ang iba't ibang gamot na nagsusulputan. Pero, alam ba ninyo na may tinatawag na natural way of healing para sa iba't ibang sakit? Kung ano ito, alamin sa programa programang Basta Natural dito sa Radyo Aguila. naranasan nyo ba na habang naglalakad kayo, eh, pakiramdam nyo para kayong matutumba, parang mabobuwal, parang madadapa. Merong iba na nakaupo, tapos pagkatatayo, medyo nahihilo. And madaming mga nagtatanong kung ano yung pwede nilang gawin at ano yung problema sa ganyang mga kondisyon. Ang nakikita natin ay yung kakulangan ng vitamin B complex. And pagdating kasi sa vitamin B complex, madaming symptoms yung pwede nating maranasan. Depende sa B vitamins kasi madami yung yung B complex na tinatawag. Usually, ibang alam natin yung 1, 6, 12. Pero yung essential vitamins na yan ay 8, B1, B2, B3, B5, B6, B7, B9, and B12. Pero yung nabibili natin, usually 1, 6, 12 lang. So, isa sa sintomas ay yung parang nahihilo. Itong B vitamins, water-soluble vitamins ito. So, kailangan makuha natin ito sa ating diet. Hindi ito ginagawa ng ating katawan. Malaki yung role ng B vitamins para mamintay natin yung good health, yung tinatawag na well-being. ba? Diba? As the building blocks of a healthy body, meron itong direct impact sa ating energy level, sa brain function, at saka sa cell metabolism. Ibig sabihin, pagka mababa yung level nito sa katawan, pwede ka manghina, pwede kang maging makakalimutin. Kaya nga, napapansin natin yung mga umiidad na ang isa sa nagkukulang ng ganitong vitamins. Yan, vitamin B complex helps prevent infection, nakakatulong para dun sa cell health, sa growth ng red blood cells, sa energy level, sa good eyesight, sa healthy brain function, even sa digestion, dun sa gana sa pagkain. Yan, alam natin ang B vitamins kailangan din for proper nerve function. Doon sa hormones and cholesterol production, sa cardiovascular health, sa muscle tone, ang dami pong gamit, ang daming role nitong vitamin B complex sa ating katawan. Lalo na doon sa mga kababaihan in their childbearing years, doon sa time na pwede silang mabuntis. Importante po ang B vitamins doon sa buntis at saka nag, nagbe-breastfeed. Kailangan ito sa brain development ng bata habang nasa tiyan. Nakakatulong ang B vitamins para ma-reduce yung risk dun sa depekto. Particular yung yung folic acid, yung vitamin B9. Ngayon, pagka nandyan na, malapit ng manganak, yung B vitamins tumutulong para ma-boost yung energy level. Medyo mak makontrol yung pagkahilo mapababa yung risk sa development nung pre-eclampsia. Sa kalalakihan, sinasabing pwede itong magpataas ng testosterone level which naturally bumababa kapag kaumi umiidad. Eh, yung ganyang hormones, may mga namumroblema pagka bumababa. So, makakatulong yung B vitamins. At the same time, para mag ng muscle, magpataas ng strength kaya importante po ito na matiyak natin sa ating katawan sa araw-araw na naibibigay natin yung pangangailangan natin sa B vitamins. Ang recommended daily amount magkaiba sa lalaki at babae pero konti lang naman yung difference. Usually mga 0.1 lang ang difference halimbawa sa B1 mga 1.1 sa B2 ganun din sa B3 mga 14 mg sa B5 5 mg sa B6 mga 1.3 yung biotin sa B7 usually mga 30 micrograms although ang RDA niyan hindi pa na-establish pero around 30 micrograms yung folic acid nasa 400 microgram. Yung B12 nasa 2.4 microgram. Pero depende po yan sa pangangailangan. There are cases ang B12 kailangan talaga ng 1 milligram. Lalo na kung nandun na yung nerve problem. So yung mga umiidad, yung buntis, lalo na kapag ka may mga minimintay na mga gamot, mas tumataas yung requirements for B vitamins at yan ay depende yung dosage po niyan depende sa inyong mga doktor there are cases na kahit umiinom ka ng B vitamins hindi siya naaabsorb ng ating katawan merong mga dapat tayong maintindihan so pagka may mga sakit like celiac disease yung hiv yung crohn's disease yung umiinom ng alak, kung may kidney problem, yung rheumatoid arthritis, kung may ulcerative colitis, o kaya yung IBD, inflammatory bowel disease. So, itong mga ganitong kondisyon, pwedeng makaapekto, mapipigilan yung proper absorption ng B vitamins ng ating katawan. Kaya ito talagang dapat nating tingnan. Kasi madami yung mga nagtitext sa atin, ganito po yung nararamdaman ko, nagkakarashes ako, bakit yung, yung lips ko nagkakaroon ng mga crack o kaya parang nangangaliskis. That sign na kulang tayo sa B vitamins. Pero ilan lang yan, yung skin rashes, yung nagkakaroon ng cracks or nagiging scaly skin yung lip. Minsan namamaga yung dila yung madaling mapagod or manghina yung katawan, yung anemia, confusion, yung iba, yung irritable, o kaya nandun yung depression. Nandyan din yung nausea. ito yung madalas na kinukomplain eh, nahihilo. Yung parang pag naglalakad sila para daw malalim, kaya natutumba. There are cases yung nararanasan abdominal cramp, diarrhea, or constipation, alinman dito, yung pamamanhid ng kamay, ng paa, yan, pangkaraniwan din. Yun yung talagang alam natin na B vitamin deficiency. Pero madami pang mga sintomas na pwedeng maranasan, na pwedeng nandyan, mga sign na kayo ay kulang sa B vitamins. So kung nakakaranas kayo ng alinman dyan sa mga sintomas na yan, hindi kayo sigurado kung bakit importante na ma-evaluate ng doktor. Although, yung mga sintomas na yan, maaring sintomas din ng iba't iba pang mga sakit. May serious, mayroong okay lang, pero importante na ma-evaluate na mabuti. Kasi, itong mga symptoms na ito may overlap with other diseases, with other underlying condition. So, ang doktor nyo ang makakapag-diagnose, makakapag-advise kung ano yung mga pwedeng gawin para ma kung talagang B vitamins lang. Kasi minsan, yung panghihina dahil sa anemia. Yung anemia, hindi lang po iron. It could be B vitamin B deficiency din, vitamin B12 or vitamin B9. Kaya importante po na maging regular yung pagpapakonsulta sa ating mga doctors. At sa panahon ngayon, mapapansin nyo, iba yung normal na. ba diba? Sa new normal, mahirap pong magpa-appointment sa doktor ng personal. Nandyan, ino-offer telemedicine. Madami talagang mga doktor, takot pa rin. Pero, alam nyo, importante po, katulad ng lagi nating sinasabi, sumunod po tayo dun sa mga ipinatutupad na health protocols. ba? Diba? Pagsusot ng face mask, yung pagsusuot ng face shield, pinapatupad, lalo na sa mga pampublikong sasakyan. Sumunod po tayo. At kung mapapansin nyo, ang pinag-uusapan ngayon na yung distansya, binabawasan na nila, unti-unti. Eh magkagayon man, although sabi nga, wala pang masyadong pag-aaral, kasi ang may pag-aaral, kung ipapractice mo yung social distancing at least 2 meters. May iwasan mo talaga kasama nung pagsusuot ng face mask at saka isa sa isip yung personal hygiene, yung pagsusuot ng di ba? Yung iba nagsusuot ng gloves saka yung madalas na paghuhugas ng kamay. Importante po 'yon. Itong kakulangan sa B vitamins, importante na alam natin ano yung pwedeng gawin, nabanggit na natin yung mga sintomas kasi kung meron kayong ganitong kondisyon, nandyan pwedeng humina yung ating immune system. Magiging prone tayo sa iba't ibang mga sakit kasi kung nararanasan nyo iba't ibang symptoms. Maaring depende 'yon kung anong klase ng B vitamins ang kulang kayo. Pero kung mapapabayaan, it can lead to different diseases. Kasama 'yung infection. Kaya talagang dapat itong maingatan. Dapat nating mabantayan 'yung kakulangan nito sa ating katawan. Pagka tayo ay nagkukulang sa ganitong vitamina, maaring 'di ba? Maranasan natin iba't iba mga sintomas na banggit natin kanina, iba-iba. Depende kung anong B vitamins yung kulang. Ngayon, kung mapapabayaan yung kakulangan nito, could increase yung risk natin sa development ng anemia, ng digestive issue, ng yung mga skin condition, ng infection at saka yung peripheral neuropathy yun yung madalas na kino-complain sa atin na yung kamay, yung paa, particularly yung mga diabetic, yung may mga mini-maintain na naggamot para sa high blood, sa cholesterol, diba? para sa sugar, lahat yan, nagkakaproblema, bumabogsak yung, yung B vitamin sa katawan. Yung anemia, alam natin, pangkaraniwan iron deficiency, pero pwede rin B vitamins. Saka kung titingnan natin yung synergy ng mga nutrients, dapat balanse yung lahat. Yung kakulangan ng isa, may mga nutrients na hindi maaabsorb. Pagka sumobra naman, maapektuhan din yung absorption ng ibang mga vitamins. Kaya para matiyak yung tamang dosage, importante po yung inyong doktor alam o marunong pagdating sa nutrition Kasi madami ngayon sa mga doctors Normally, hindi pinapakialaman yung nutrisyon. Basta, eh, ang general rule, bawal mataba, bawal umantika. Hindi po ganun eh. Kailangan, specific tayo dun sa mga nutrient deficiency. Dapat po yung malaman. Limbawa, yung B12 deficiency. Hindi lang siya yung para sa peripheral neuropathy pwede rin tumaas yung risk sa mga neuropsychiatric disorders. Alam nyo, ang dami pong may ganitong problema nakita na natin. Mula nung pinatupad yung quarantine, yung lockdown, yung mga akala natin, diba? ba mga well-to-do person. Tapos ito yung nangyayari. Nandun yung depression, yung anxiety, yung pagkatakot dahil nga sa pwede silang maapektuhan ng COVID-19. So, madaming mga nakikita nating problema. Hindi lang yung pamamanhid, kundi yung mga psychological disorders. May ilang mga research na tinitingnan yung role ng B vitamins, itong B12, dun sa pagtaas ng homocysteine level. Alam natin, ang homocysteine, isa yung marker sa cardiovascular disease. Kaya binabantayan at saka sa atherosclerosis yung pagkakaroon ng ng bara sa ating mga ugat sa ating arteries there are cases na yung problema eh talagang napakalaki na hindi kay, hindi masosolusyunan yung basta pag-inom lang eh kailangan mo talaga injectable lalo na yung sobrang nanghihina yung katawan yung sobrang nandoon yung depression and anxiety pero nakita natin na ang ganda ng ng effect pagka naibigay sa katawan parang sabi nung iba parang himala na nakikita ka agad yung pagbabago yung isang B vitamins yung vitamin B9 pagkakulang ng ito folic acid lalo na sa panahon ng pagbubuntis yung baby posibleng magkaroon ng birth defect kaya nga binabantayan yan tinitingnan ng mga OB yung iron at saka yung folic acid sa mga nagbubuntis para mapigilan yung problema. Kasi kung yung birth defects ay napakarami, pwedeng malaglag yung baby, pwedeng mamatay. Kaya dapat matiyak natin na maibigay ito sa ating katawan at lagi nating sinasabi, hindi pwedeng laging nakadepende sa mga tabletas or capsules. Dapat kunin natin sa ating diet. Madami pong mga food sources ang pwede natin pagkunan ng B vitamins. Dapat nating matiyak na maibigay sa ating katawan yung bawat klase ng B vitamins. Iba-ibang mga uh, vitamins. So kung kulang lang sa diet, doon papasok yung supplementation. Pero hindi pwedeng basta lang kayo iinom pag na, napansin yung medyo nahihilo or nandun yung mga sintomas na binabanggit natin. Dapat magpakonsulta pa rin para matiya kung ito ba talaga yung problema, ito yung kailangan at mabigyan ng tamang gabay. Lalo na pagdating sa kung anong klase ng B vitamins yung iinumin. Sabi nung iba baka sumobra. Pero alam nyo, madalang yung susobra sa B vitamins kasi ito po ay water soluble. So, ibig sabihin, hindi siya naiimbak sa ating katawan. Pagka sumobra, iniihi lang. Didilaw lang masyado yung ihi. Although, yung overdose is possible, lalo na kung umiinom kayo ng supplements. Pero, kung mula sa pagkain, hindi po mangyayari yung overdose. Ang sintomas ng sobra sa B vitamins, nandyan yung matinding uhaw, nagkakaroon ng skin condition, nagbablard yung paningin, abdominal cramps, nosea, vomiting, madalas yung pag-ihi, nandyan yung diarrhea, saka skin flushing. Pero napakadalang yung nagkakaroon ng overdose sa B vitamins. Kaya ang advice natin, importante pagdating sa mga supplements, sa mga vitamins na iinumin as your doctor. Dapat ma talaga kung ano yung kailangan. Kasi tandaan natin, kahit supplements, kahit pasabihin natin na natural or safe, yun ang akala ng iba, pwede itong magkaroon ng interaction with certain underlying conditions o kaya sa mga iba pang gamot na iniinom. Kaya importante na yung doktor nyo ay inform pagdating dun sa mga iniinom nyo. Yung pagpapakonsulta, if you think na deficient kayo sa B vitamins, kailangan po iyon para ma-determine kung ano yung dahilan ng mga symptoms na nararamdaman. At kung kailangan, ang doktor ang magre anong klaseng vitamins, anong klaseng yung tamang dosage ng B vitamins at iba pang mga vitamins na kailangang inumin. Pero siyempre, mas maganda magmula ito sa pagkain. At pag-usapan natin pamaya sa ating pagbabalik yung mga pagkain muna na mayaman sa sa B vitamins para hindi kayo nakadepende sa mga tabletas or capsules na bibilhin lagi sa botika.